Tapos mo. Nakita. Tapos mo nilagay. Pangalawa. Hindi wala na. Yung bakal. Ano? Wala rin. Wala. Hindi, wala. Kung dito, walang wagi rin? Oo, wala. Kahit wala dito. Welcome po. Install po tayo ngayon ng side mirror with bracket sa Nmax 2020. Ito yung version 2 na po ito, yung hindi na maalog. Kasi maunang lumabas, medyo mahaba eh. Ito maintain na po siya. Saka yung side mirror po natin imported. Galing mambansan siya, hindi siya, wala siyang grado, malinaw. Pwede makita mo nga. Malinaw yung side mirror. Kasi yung ibang yung ibang na nabibenta may grado. Ayan, sa mga naghahanap pa po, meron pa po tayong available dito, 5 pieces. Yun lang po sa page kay Artimoto. Tsaka kay Rapworks.